Hello, welcome G9. So, nandito na tayo sa main lesson natin ngayong fourth quarter. So, we will start our lesson with special values using reference angle. On this lesson, malalaman natin yung mga values, special values ng 30, 60, 90 triangle and the 45, 45, 90. Okay? So, hindi lang quadrant number 1, pero makukuha natin yung mga values niyan hanggang quadrant number 2, quadrant number 3, and 4. Kumbaga, isang revolution ng circle. Okay? So, let's start now. So, ang pagkuha ng reference angle, pag kayo po ay nasa quadrant number 1, that will be theta. Okay? So, technically, kung ano yung given, pag quadrant number 1, yun na rin mismo ang iyong angle na gagamitin. Okay? Pag quadrant number 2, nagfo-fall yung theta mo, okay? Ang pagkuha ng reference ay 180 minus theta. Pag quadrant number 3, so that will be theta minus 180. At pag kayo po ay nagfo-fall sa quadrant number 4, that will be 360 minus theta. So, paano po gamitin itong reference angle? Let's have an example. So, we have here sine 60 degrees. First question, anong quadrant si 60 degrees? Saan nagfo-fall yan or saan naglalay? That will be quadrant number 1. Okay? Pag quadrant number 1, paano kinukuha ang reference? Sa lesson natin kanina, that will be equal to theta. Ang theta natin is 60 degrees. Ito na mismo yon. Okay? So, automatically, ito na ang gagamitin mo. So, ano ba ang sine 60? So, that will be opposite over, ang ratio ng sine is opposite over hypotenuse. Okay? So, recall mo uli yung mga values ng special. So, that will be 30 degrees. Dito ay square root of 3. This is 1. This is 2. And this is 60 degrees. Dapat memorize yun ng mag-input ng values dito. Okay? So, since 60 degrees ang ating theta, okay, dito tayo titingin. 60. Okay? So, anong opposite side natin dito? So, that will be square root of 3. Then, ano ang ating hypotenuse? That will be 2. Okay? So, with this, para makuha na natin yung pinaka-final answer natin dito, ito ang gusto kong gawin ninyo lagi. Tatanungin niyo yung sarili niyo. Ano ang sign ng sine function sa quadrant number 1? Okay? Kasi doon naglalay yung theta natin, yung reference angle natin, quadrant number 1. So, from our previous review sa lecture number 1 natin kanina, pag quadrant number 1, lahat ay positive. So, ang final answer natin ngayon, sine 60 now is positive square root of 3 over 2. Okay? So, one more example. Ito na. Sine 150 degrees. Yung 150, unang tanong, saan naglalay si 150? So, ang sagot, quadrant number 2. Paano kumuha uli ng reference pag quadrant number 2? That will be 180 minus theta. Okay? Ang theta natin ay ito. Okay? So, that will be 180 minus 150. And what is 180 minus 150? That will be 30 degrees. So, ang reference angle ni 150 ay si 30 degrees. So, ang gagawin mo dyan, tangent 30 degrees. Okay? Ito ang gagamitin nating pang-reference sa sagot natin sa tangent 150. Ang tanong, ano ba ang value ng tangent 30? Since 30 yan, gagamit ka uli ng 30, 60, 90 na triangle. So, hindi ka muna gagamit ng 45 kasi ang naging reference angle natin is 30 degrees. So, 30, 60, 90 tayo. So, 30 degrees, 60 degrees. This is square root of 3, 1, 2.
Okay? Now, tangent ay anong ratio? That will be opposite over adjacent. Okay? Now, pasok tayo sa triangle. 30 degrees. So, titingin ka ngayon sa 30 degrees. Ano ang opposite dyan? That will be 1 over adjacent, square root of 3. Okay? So, further simplify this, ang magiging final answer natin, rationalize nyo yung denominator. Pag nirationalize nyo yan, ang magiging sagot is square root of 3 over 3. Huling tanong, ano ang sign ng tangent function sa quadrant number 2? Okay? So, ang positive lang sa quadrant number 2 sa previous lesson natin is sine at cosecant. So, therefore, yung value ng tangent 30 na nagfo-fall sa quadrant number 2 na square root of 3 over 3 will be a negative value. So, ang final answer natin is negative square root of 3 over 3. Okay? So, yan po ang pattern na first, always ask yourself, first question, saan quadrant naglalay yung theta? Second, paano kumuha ng reference angle on that quadrant? Number 3, pag nakuha mo na si reference angle, get the value. So, pasok ka ngayon sa triangle. Pag nakuha mo na yung value, ang panghuling tanong, ano ang final sign ko dun sa function na given at sa given na quadrant? Okay? So, ayan po yan. So, isa pang example. Second, 225. Okay? Unang tanong, saang quadrant nagpo-fall si 225? That will be quadrant number 3. Okay, di po ba? Quadrant number 3. Susunod na tanong, paano kumuha ng reference angle pag quadrant number 3? So, that will be, that will be theta minus 180. Okay? Ang theta natin dito is 225, so papalitan lang natin to ng 225. Okay? That will be 225 minus 180, and that is equivalent to 45. So, ibig sabihin, ang reference angle ni 225 ay 45 degrees. So, gagamit tayo ngayon ng secant 45. Okay? Now, since 45 degrees ang ginamit dito, gagamit ka ngayon ng 45, 45, 90 na triangle. Ito naman ang gagamitin mo ngayon. 45. So, this will be 1 square root of 2. Okay? So, ngayon, second, ang ratio niyan is hypotenuse over adjacent. So, titignan na natin ngayon ang ating angle. Ito ang ating 45. Nasaan dyan ang ating hypotenuse? Square root of 2. Nasaan dyan ang adjacent side? 1. So, that will be square root of 2 over 1. Ano uli ang huling tanong before natin kunin ang pinaka-final answer? Sign. Itanong mo ang sign. Ano ang sign ng second function sa quadrant number 3? Sino lang ba ang positive sa quadrant number 3? Based sa ating review, that will be tangent and cotangent lamang. Okay? So, therefore, si second function na nasa quadrant number 3 will have a negative answer. So, negative value. So, ang final answer natin dito, second 225 is equivalent to negative square root of 2. Okay? So, nakukuha na ba yung pattern? Last one. Next is cosine 300. First question, anong quadrant si 300 degrees? So, that will be quadrant number 4.
paano kumuha ng reference angle pagdating sa quadrant number 4. That will be 360 minus theta. Such that ang theta natin dito is 300. So that will be 360 minus 300. So, ang lalabas sa sagot dito is 60 degrees. So, ang reference angle ni cosine 300 ay cosine 60. Okay? Then, ang susunod natin gagawin, kunin mo yung value ni cosine 60. And since 60 degrees yan, ang gagamitin natin triangle ay babalik tayo uli sa 30, 60, 90. So, dapat marunong na kayong mag-memorize niyan ng mga pattern. So, this will be square root of 3, 1, 2. 60 degrees, dito tayo titingin. Ano ang cosine? Adjacent. Ang adjacent niya is 1 over hypotenuse 2. So, 1/2. Ang tanong, ano ang sign ng cosine function sa quadrant number 4? Ang sign positive lamang sa quadrant number 4 is cosine and secant. Okay? So, therefore, ang final answer natin is positive 1/2. So, cosine 300 is equal to positive 1/2. So, ganyan po ang paggamit ng reference angle para makuha yung special values ng 30, 60, 90 and 45, 45, 90 ng isang buong revolution ng circle. Okay? So, pakisagutan na po ang ating mga LAS. Hanggat maaari, mas maaga maipasa, mas maganda. Okay? Konting practice lang po yan, makukuha nyo din yung pattern. So with that, maraming salamat and enjoy answering your LAS. Bye-bye.